Dakol nagsasabi na ako da ang maluya. Anong labot ko basta permi akong maugmas. Tigigibo ko na surat sa nakikanta. Di akong gana sa endo makipagkupit. Magandang patak na isting ito na kaya-kaya ng mga ibang truck na rin ang mayaman. Si Joel may sabi na no kayo lang nagplano. Sinabi naman yun. Palitan ko yun. Iras yun ay